Ayan, ang dami kaagad agad reactions dito kay Roque. Ha? Minsan pa mga kabunyog, ipinarkita ni Roque ang kanyang katraidoran sa ating bayan. <laughs> wala, wala nang hiya itong mga ito. Hindi na, wala nang mga ano eh, wala nang pagdada, ano, kukunwari. Ha? Garapala na ang pagkatraidor nila Roque, mga kabunyog, wala nang pagkukunwari. Bakit? Ipapanood ko sa inyo mamaya. Anong sabi ni Roque? Alam nyo, itong huling dalawang mga banggaan ng mga barko ng Pilipinas at sa uh, barko ng China at sa sakyang pandagat ng Pilipinas, may dalawang latest na incidents na nangyari. Ha? Yung ano, collision Pagkamat hindi masyadong uh, hindi masyadong malakas yung banggaan, pero makita mo talaga yung pagtama nung barko ng China sa sasakyang pandagat ng Pilipinas, sa barko rin ng Pilipinas. Ngayon, sa huling dalawang incidents, alam nyo kung sinong sinisisi ni Roque? Alam nyo kung sinong sinisisi mga kabunyog ni Roque? Tayo daw sa Pilipinas ang may kasalanan. Ha? Tayo daw ang may kasalanan. Bakit? Expert daw siya sa Admiralty Law. Nag-aral siya ng Admiralty Law. Kapag tiningnan mo daw yung mga incidents, tayo, pa daw, tayo daw ang may sala. Ang tindi mga kabunyog. Ang tindi nito ni Roque. Ha? <laughs> Bakit niya sinabing tayo daw ang may sala? Sa dagat daw kasi, sa dagat daw, ano? Para daw yan, para din daw yan nasa kalsada. Parang nasa kalsada, nasa road. Ang pagkakaiba lang, kung dito sa atin, left hand drive tayo eh. Left hand drive. Yung driver nandito sa kaliwa. Doon daw kasi sa mga sasakyan sa barko, sa pandagat sa Admiral Tilo, ang uh, ano niyan, ang ang Manibela nasa kanan, nasa kanan. So 'yun ang sinasabi niya. So dapat ano, kung mag-overtake ka, doon ka sa kanan. Hindi sa kaliwa. Oh, 'yan 'yung sinasabi niya. Ay dito daw sa mga pangyayaring ito, mga kabunyog, mga kababayan, ano? Ang nangyayari yung uh, barko ng Pilipinas nasa kanan. Ano, nasa kaliwa, nasa kaliwa daw yung barko ng Pilipinas. Mali daw 'yon. Kaya tayo daw ang may kasalanan, mga kabunyo. Tayo daw. Kay Corazon Tibel, salamat sa pag ng stars. Matindi mga kabunyo, matindi itong si Roque. <laughs> ha? Sagad. Sagad ang pagka ng taong ito. Ewan ko kung bakit a. Uh, bakit marami pa rin kababayan natin ang hindi nakaka-realize na ang talagang nagtatridor sa bayan natin ngayon, lalo na sa mainit na issue ngayon sa China, ay itong mga followers ni Duterte. Ah, itong mga followers ni Duterte, mga kabunyog, lalo na itong sila Roque. Sila Roque, si Sara mismo, si Sara Duterte mismo. Hmm? Ah, uh, si Bato, saka si Bongo, tahimik ayaw nilang sabihin na maka-China sila. Minsan pa nga, kunwari, nagkukontra sila sa China, lalo si Bato, kasi magre reelection sa 2025. Pero itong si Roque, dahil wala naman siyang plano na yatang tumakbong senador sa 2025, hindi na ito nagkukunwari. Hindi na nagkukunwari. Garapala na ang pagkaano nito. Ha? O ito, ipanood ko sa inyo ha? para maniwala kayo ha? na talagang uh, sukdulan sukdulan ang pagka ano nito. O, oh, ito mga kabunyog ha. Oh. Invasion o pananakop, panlulusob na ay eh di ba kapag sinabi niyang mag a na ang China ng ating teritoryo, sinasabi niya malapit na ang invasion ng China. At ang nakakatakot po ha, ito po ha, hindi sa ako'y pro-China pero ako po ay nag-aral ng international law at ng admiralty law. Dalawa na pong incident ng banggaan ng barko. Pero alam niyo po, hindi ka kinakailangan maging maritime lawyer para malaman mo na yung rules sa karagatan ay pareho ng rules ng kalye. Kaya nga lang, English rule, right hand drive. Sa right hand drive po, ang overtake hindi dito sa left sa left sa, sa, sa right side sa left sa, sa pag mag overtake tayo nasa left side ang uh, ang ating uh, overtake pero kapag right hand drive baliktad po sa kabila ka mag overtake eh kung titingnan niyo po yung dalawang insidente na nagkaroon ng banggaan lumalabas po na parang tayong nang bangga hindi malinaw sa atin yan kasi ang road natin sa traffic natin is left hand drive pero yun nga po Pagdating sa karagatan, right-hand drive ang sinusunod. So ang overtake ng uh, left-hand drive ay eh, nasa left side. Kasi nga left-hand drive, so makikita ng driver kung sino yung nag-overtake. Pero sa dagat po, right-hand drive, so dapat ang overtake mo nasa right side. Baliktad nga po. E eh, lahat ng banggaan natin, ang Filipino ship ay nasa left side na hindi siya dapat naroon. Dapat nasa starboard side. Okay. Ayaw, hindi ko na ginagamit yung mga technical terms. Ginamit ko. Oh, di ba? So nakita nyo, napanood nyo, mga kabunyog, anong masasabi nyo sa pagkagarapal nito na maka-China itong si Roque? Ha? Ah? Ha? Di ba? Ang sinasabi niya, yung dalawang huling insidente ng banggaan ng barko ng Chino at ng Pilipinas, ayo pa ang may sala? <laughs> Matindi to. Matindi to mga kabunyog tayo pa ang uh, sinisisi niya. <laughs> ay, ay sus, mga kabunyog. Ay, grabe, grabe itong taong ito. <laughs> oh, sabi ni Argesil, bago pala yan. <laughs> Alam nyo, Roque, doon na kayo sa China tumira. Nakakasuka na kayo dito sa Pilipinas. Ha? Huh? Oh, tingnan niyo, ako mga kabunyog, hindi ako nag-iintriga. Hindi rin ako mahilig mag-fake news at hindi po ako nag-fake news at disinformation. Kaya lang nung napanood ko tong dinidiscuss na to ni Roque, na tayo daw ang may sala, doon sa dalawang huling insidente ng panggaan, tayo daw ang may sala. Grabe itong taong ito, mga kabunyo. Ipinariho niya sa ano, dapat daw kasi sa kanan tayo nag-overtake dapat sa kanan tayo dahil ang rules daw sa dagat, ano, pareho daw ng sa kalye, sa kalsada, pero daw right hand drive. Eh, ang mga banggaan daw na nangyari nitong nakaraang mga linggo o araw, tayo yung ano eh, nasa kaliwa tayo. Bumangga tayo doon sa China, nasa kaliwa tayo, kaya tayo daw ang may mali. Ang din ng taong to. Pero ang pasimula niya pa, wag daw isipin, hindi raw sa China. ay maka hindi raw sa siya ay Ano pa bang tingin mo sa'yo? <laughs> ha? O, oh, sabi ni Ador Nakulan, kulan, ibiti na yan ng patiwarik. Alam nyo mga kabunyog, sana naman magising na ang mamamayang Pilipino. Tingnan nyo ang ginagawa nitong mga taong ito ni Duterte. Ito ang ano eh, traitor ito sa bansa natin. Ha? Ay grabe mga kabunyog. Alam po yung role. So para bagang yung mga advisors ni PBBM, kasama na dyan, yung ambassador natin na to Washington DC na si Babe sa um, Romualdez at saka yung kanyang pinsa na si Mr. Speaker, ay eh, para bang pinaiinit na kusa ang hidwaan at gumagawa talaga sila ng hakbang para bang mababait yung mga Chino na gumamit ang dahas laban sa atin. Dati-dati, iniisip ko lang, eh baka ito ay para nga um, ang Chino ay gumamit pa ng mas maraming dahas tapos magrereklamo sila sa mga Amerikano na halina kayo, tulungan nyo na kami. Meron kami mutual defense treaty. Tulungan nyo na kami. So puwede pa rin po yun. Kaya lang, sinasabi ko sa inyo, nangyari na po yan ng Scarborough Shoal. At ang nangyari, e, in na ni Noy, Noy Aquino na tulungan tayo dahil sa Mutual Defense Treaty, ang ginawa ng Amerikano, ay nako, sige, nakipag-negotiate na ako sa China, umalis kayo dyan sa Scarborough Shoal, aalis din sila. Pero nangyari, ay, so Inanon niya na naman ang issue ng mga Amerikano, Amerikano. Dinala niya na naman sa issue ni mga Pinoy-Pinoy na yan. Sinagot na yan ni Trillanes. Sabi ni Trillanes, paulit-ulit kayo ng issue na kami ni Pinoy ang uh, sa Pilipinas. Paulit-ulit kayo niyan na kami ang may secret deal sa China. Pero ang totoo ngayon, ang lumilitaw, China na mismo ang nagsabi, si Duterte ang may secret deal sa China. O, oh, ano bang sabi ng China? Ah, sabi ng China, mayroong, mayroong secret deal nung panahon ni Duterte sa amin. Nangako si Duterte na hindi magdadala ng mga gamit para i-repair ang BRP Sierra Madre. Hindi magdadala ng mga gamit doon para magtayo ng structure. Yan ang pangako ni Duterte noon nung panahon niya. O, oh, ba't hindi nyo sinusunod yan? So, ibig sabihin, ha, sa China na mismo ngayon ang naglalaglag kila Duterte. At itong si Roque, itong si Roque, napanood nyo yon Doon daw sa mga banggaan ng barko nitong nakaraang mga araw, tayo pa ang may sala. Eh, napanood naman natin doon kung sino ang may sala. Ha? Ang ayos-ayos ng bo ng barko ng Pilipinas. Ngayon, anong ginawa ng China? Hinarang niya. Kinat-kinat ng China. Oo. Oh. Itong si Roque, ang, ang sinasabi niya kasi, parang magkasabay, ah, tapos yung ating barko, nag-overtake sa kaliwa. Hindi nag-overtake yung ating barko. Ikaw, Roke, hindi mo siguro pinanood yon. Yung ating barko, diretsyo na. Ang ginawa ng China, blinak, hinarangan, kinat. oh. oh. ang tawag dun, cutting. Kinat ng China yung Pilipinas. oh. ang sinasabi kasi ni Roque, tayo daw ang may sala dun, kasi nag-overtake tayo sa China As pag-overtake natin sa China, mali tayo nag-overtake kasi sa kaliwa tayo nag-overtake. Dapat daw sa kanan tayo nag-overtake. Hindi ganun roke ang nangyari. Ang nangyari, ang Pilipinas, maayos yung takbo, straight yung takbo, ang ginawa ng China, kinat. No, ating ang tawag doon. Ano ka pala roke? Ayaw ko lang namurahin ito at tawagin na GAGO. Ayaw ko lang natawagin na GAGO kasi nga, hindi ako nagmumura. Pero sa totoo lang, di ba? Nakita naman natin ang nangyari doon. Tinating yun ng China. Nagkating ang China. Alagang kinat niya. O, oh, illegal, illegal yon. Kahit pasabihin mong nasa kaliwa yung Pilipinas, ang sabi niya kasi dapat nasa kanan ang Pilipinas. Ang punto dito, sin dangerous yung ginawa ng China. Talagang nag-ano siya. Tinating niya eh. Mabuti na lang nagminor yung ano, nagmino saka mabagal yung tubo ng barko ng Pilipinas. Oh. Yan yung totoong nangyari diyan, Roque. Huwag ka nang uh, mga palusot mo pa yan. Kanoorin nyo kasi mga kabunyog ang sinabi nito. Ang sinabi niya ni Roque, tayo ang may sala. Or di naman kaya insurrection, yung paghihimaksik ng mga mamamayang Pilipino. Eh di ba kapag sinabi niyang mag-a-annex na ang China. Pero ako po yung nag-aral ng international law at ng admiralty law. Dalawa na pong incident ng banggaan ng barko. Pero alam niyo po, hindi ka kinakailangan maging maritime lawyer para malaman mo na yung rules sa karagatan ay pareho ng rules ng kalye. Kaya nga lang English rule, right-hand drive. Sa right-hand drive po, ang overtake hindi dito sa left sa left sa sa, sa right side. Sa left sa, sa tayo 'pag mag overtake tayo, nasa left side ang uh, ang ating uh, overtake. Pero kapag right hand drive, baliktad po. Sa kabilaka ka mag overtake E kung titignan niyo po yung dalawang insidente na nagkaroon ng banggaan, lumalabas po na parang tayong nang bangga. Hindi malinaw sa atin yan kasi ang road natin sa traffic natin is left-hand drive. Pero yun nga po, pagdating sa karagatan, right-hand drive ang sinusunod. So, ang overtake ng uh, left-hand drive ay eh, nasa left side. Kasi nga, left-hand drive, so, makikita ng driver kung sino yung nag-overtake. Pero sa dagat po, right-hand drive, so, dapat ang overtake mo nasa right side. Baliktad nga po. Eh, lahat ng banggaan natin, ang Filipino ship ay nasa left side, na hindi siya dapat naroroon, Dapat nasa starboard side. Ha? Mga kabunyog ang sinasabi niya parang normal yung nangyari. Hindi. Ang ginawa ng China, tumatakbo yung barko ng Pilipinas, kinat, kinat. Hindi nag-overtake ang Pilipinas. Pa-overtake, overtake ka pa dyan. Yung barko ng Pilipino, tuloy-tuloy ang tukbo. Ang ginawa ng China, kinat ganyan. Kaya bumangga yung ating, ano, yung ating uh, barko doon sa China. Ha? Kinating, mabuti na lang, hindi mabilis ang patakbo ng barko ng Pilipino. Kaya hindi ma hindi hindi ano, hindi malala yung banggaan. oh, yun ang nangyari doon Rocky. Huwag mong idaan diyan sa mga left hand drive, left hand drive, left hand drive, right hand drive mo. <laughs> Awang ko sa iyo. <laughs> Alam niyo mga kabunyog, ha? Ah, ubod ng pagka itong si Rocky. Ha? Ah? <laughs> Pinagtatanggol niya pang China, Anong klasing uh, anong klasing tao ito? Bu Kaya tama lang na hindi nanalong senador ito. Tama lang na hindi nanalong senador ito. Pero tandaan niyo mga kabunyog, mayroon ding mga tatakbong senador sa 2025. Hindi nga kasing garapal ni Roque. Itong kasing si Roque, garapala na to eh. Makachina na ng todo. Mayroon dyan mga maka China pero sa ngayon nananahimik. Kasi alam nilang mainit ang dugo nating mga Pilipino sa issue sa China. Yan si Bato, si Bongo, yan. Ha? Napapansin nyo, tahimik si Bungo, di ba? O, oh, tahimik. Kasi ayaw nila na maging issue sa kanila yung issue ng China. Ito kasing si Roque, mukhang hindi ito tatakbong senador. Alam niyang hindi siya mananalo. Hmm? O oh, tama kakabunyog si Lina Carpio. Ha? Huh? Pinagtatanggol pa ang China ng taong to? <laughs> diba? O. Oh. Yan. Magkakasama yan. Sila Kibuloy, sila Panelo, sila Roque, sila Eric Celes, yan, yung mga nagrali doon sa liwasang Bonifacio. <laughs> Yan, mga kabunyog. Kaya ano ito, tama ka, kabunyog Paustino Monforte. Dapat nito, ah, mag-apply ng traffic import. Saka sa, doon na siya tumira sa China. Doon na siya tumira sa China. Ah, sa totoo lang. <laughs> mga kabunyog, itong mga ito, itong mga ito, ano, SMNI, Kibuloy, Roque, Celes, Badoy, Panelo. Ha? Lahat ito, itong mga ito, ito ang nagpapagulo ngayon sa bansa natin. <laughs> ha? Kaya matindi, grabing katraidora nito. Imagine nyo, tayo pa raw ang may sala. Doon sa nangyaring pagbanggaan na yun, tayo pa ang may sala. Ang akala niya sa atin, tanga, hindi natin nakita yung video, Mabut, hindi ko kasi na-ready yung video eh, pero nung nakaraang araw diniskas ko 'yan. Pinakita ko yung video niya. 'Di ba? 'Di ba? Malinaw naman dun sa video kinat kinat kinating ng barko ng China, yung uh, barko ng Pilipinas. Oh, 'yun ang malinaw dun. kating 'yun. Ano, itong si Rocky mga overtake overtake. <laughs> anyway, ha? Uminit na naman ang dugo ko dito sa ano na to eh. Anyway, mga kabunyog, mga kababayan, pinakita ko lang to sa inyo para makita nyo ang ginagawang katraydoran nito ni sa ating bayan. Magandang araw po sa inyong lahat. Pakishare po nito para mamulat ang ating mga kababayan sa katraydoran ng ganitong klasing mga tao. Magandang araw po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Bunyog, bunyog, halika na kasama ka. Na kasama ka. bunyog. Kapag buklot ay may pag-asa sa Bisayas Mindanao isa ang pananaw sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw bunyog bunyog